Ganyan naman pa. Nabartig kan sa Arogyan na mo nagraragsa kita nga rabi. Ulitek, kadagiti amin na po nga kayo na sumalan. Dahito yun ti umuna po nga sunata nga ipay kada kayo ti CTJ NAVAS man. With the partnership of Department of Public Work and Highways. DPWH. Kontraktor. Kontraktor. Alright, so para kadagiti na po di sumala. Alright. No siyak tu ti agasawa piliek tu taga San Mateo. San Mateo dadakkel ti latagyo. Nakitam. No siyak tu ti agayat piliek tu lalaki ana urat ay di na orat nalaing nga umari ka. Awin kudem kumagat kudem nagatel ari kapem nagtimu-timukel kita Kuton nakadakdakel ay kagat ng alumampaga nakagat gatel akas na aba and them all 2017 ang dogsol. Kaya't kulangin tay baklang tay babae abo ng era at ay bakla pasang mula magulimit na tay babae abo ng era sigurado pahinga iskandalosa anang sabna mangekti chismosa I win kudem kumagat kudem nagatel ari kapem nagtimu-timukel kita kutun nakadakdakel ay kagat na alumampaga nakagat gatel akas na aba and them all kuton di Taltalon. Yeah. Yan, so once again mga nawa na kami barangay San Mateo. Happy Fiesta San Mateo! Goray, kasarato. Kasar. Ay, kasar gaya. Pasensya. Kaya't kulang entay baklang entay babae abo ng era tatay bakla paubot ang magulimat na entay babae abo ng era sigurado pahinga iskandalosa anang sabna mangekti karuba I win kudem kumagat kudem nagatel ari kabem nagtimu-timukel kita kutun nakadakdakel ay kagat na alumampaga nakagat katel akas na ama and them all 2017 ang dogsol. And 5 little monkey, humpy-dumpy Mama called the doctor and the doctor said pag binang kong tatlo nakatago na kayo kayo pong nakaupo subukan yung tumayo I wanna be a to be a twinkle star How di Carabao di Batuten Yo ma ship, yo may nyaw ni nanang mo nakaw-ngaw-ngaw hanggang nga nagkaw-kaw tay pipit nakit sum-sum-ngaw anay talpasay bakit? Nagampop ta kantam.